sa inyong lahat. Ako nga pala si Mark Lakbay at andito tayo ngayon sa Ciano Umok Art Gallery sa Bawang La Union para tignan ang kanilang magandang art collection at mga tinatagong masasarap na pagkain. Nag-enjoy ka naman din. Yes. Kasi kasama kita. Totoo. Yes. Ay, ganda kong sing. Nga-agamit na maraming Punta kami sa iba't ibang klaseng barangay ng Bawang. We went to, ano yung pinunta natin kanina mga barangay mother? Bugias. Bugias, Benguet, Panto. Naligaw po kami. Pero finally, we're on the right track. Kasi nagtanong na kami. Kaya ang learning po natin ngayon ay dapat nagtatanong po talaga tayo bago tayo pumapasok sa mga kalsada. Nagtanong tayo lahat mali ang tinanungan natin. At dapat ang learning din, dapat nagtatayo na sila ng mga tower ng ano dito, cell site kasi walang signal at sana ma-GPS ko na sana kanina pa, at diba? dapat kamo hindi pare-pareho ang pangalan. Kapag pangalan na yun sa isang municipality, yung barangay na yun dapat pinapalitan. Oo nga, dapat unique. Parang San Fernando may tatlong kapangalan na ano, na city. San Fernando Cebu, San Fernando Pampanga. Ay, hindi pati Kabaruan, may Kabaruan San Juan, may Kabaruan San Fernando, may Kabaruan Baclaran. Ang dami-daming ano, magkakaparehas, nakakalito. Data ni Pilar, ibang laday hanga barangay.